Congratulations sa'yo, no, Hakken-san. Alam mo, naniniwala ako sa'yo na nagka-resulta at natuto ka na. Kasi alam ko na hindi mo naman niloloko ang sarili mo, di ba? Proud at masaya kaming mga kababayan mong Pinoy. Tara, mag-review pa tayo sa nakaraang lesson bago tayo mag-move on sa panibagong lesson ngayon. Mag-self-check ka pa rin dyan, okay? Ano ang tinalakay natin kahapon sa compilation number 12? Please read. Hi! Yoko dekimashita! Gusto ko lang balikan yung part ng dialects at yung part ng level of politeness. Please let me elaborate some words na nagamit ko kahapon at isort out na rin natin. Yun na yung oishi, umay, kawaii, menkoy, at yung tungkol sa anime world, yung anime language. Mahalaga dito na idagdag natin ang bilog na hugis itlog para ma-categorize natin or ma-sort out ang mga salita or vocabulary na nagamit natin nung nakaraang compilation. Mahalaga ito dahil nag-aaral tayo ng vocabularies para mas ma-enhance natin ang reading and writing natin. Okay? So, dito sa standard, nandito yung oishi, kawaii. Susunod naman ay dito sa category ng revised, dialect, umay, menkoy. Depende sa location. Halimbawa ng Ohregine, Osaka, Okinawa. O yun yung mga lugar na kung saan may kanya-kanya silang lengguwahe. Tingnan mo yung sinulat ko dyan. Yan ang summary ng sinabi ko kanina. Dialect categories. Number 1, standard dialect. Number 2, revised dialect, depende sa lokasyon. At idadagdag natin yung number 3, standard dialects, depende sa level of politeness. Halimbawa, shosho omachi kudasai, choto mate kudasai, yung ja, at saka yung dewa. Dito muna tayo kay shosho omachi kudasai at choto mate kudasai. Malinaw po sa screen ang translation ng ibig sabihin na yan. Ang point ko lang po dito ay yung level ng politeness at ika-categorize natin si shosho omachi kudasai sa soto, outside of your circle. Sa mga hindi mo to ka-close sasabihin at sa mga lumang tao, sa mga senior citizen. Dito sa Japan, kahit na sariling lola or lolo mo sila, deserve pa rin nila yung term na shosho omachi kudasai. Next naman, kapag sa business setting, halimbawa ikaw yung staff, tapos ikaw yung empleyado, tapos meron kang customer, ang sasabihin mo sa kanya ay shosho omachi kudasai. Lahat ng klase sa business setting. Okay? Of course, ang next natin ay chotto mate kudasai. Clearly, malinaw na nasa category siya ng uchi, inside of your circle. Dito sa bilog na hugis itlog. Sunod naman na halimbawa ay ang ja at dewa. Ang ibig sabihin ng dalawang yan, sa English, then, well, so, well then. Sa Tagalog, kaya. Ang ja ay casual. Ang ja ay nasa kategory ng uchi. At ang dewa ay nasa kategory ng soto. Or okay ba tayo doon, minasang? Ilan lamang yan sa mga halimbawa na nagamit natin nung nakaraan at marami pang darating na vocabularies.
Alright, dito naman tayo sa anime world. Bakit nga ba hindi ginagamit yung lengguwahe na ginagamit sa anime movie, which is Japanese naman ang gumawa nun, originally made from Japan. Ang dami mo pa naman ng vocabulary na na-memorize, na input, dahil kapapanood mo ng anime. Yes, as far as my knowledge is concerned, sila yung mga Japanese na tao, sila yung Japanese person na gustong gumawa ng sariling mundo. Dito kasi sa mundo, totoong mundo ng Japan, ang daming patakaran, ang daming rules, ang daming mong kailangang sundin, ang daming tradisyon na kailangan mong gawin. Ngayon, gumawa sila ng sarili nilang mundo. Sila yung mga tinatawag na mga otaku. Gagawin nila lahat ng gusto nila, sasabihin nila lahat ng gusto nilang sabihin nang walang nagdidikta sa kanila dahil mundo nila yon. Kaya lahat ng mga otaku, alam na nila dito na sila yung medyo may sariling mundo. Parang, kumbaga sa Pilipinas, sila yung mga NPA. Hindi naman sila masasama, mababait yung mga yan, mababait ang mga otaku, mga tao na yan. Pero hindi lang nila, kaya hindi nila pinapahalata na otaku sila. Nagtatago sila sa sarili nilang damit na otaku sila. Meron nga kaming kapitbahay dyan, kaibigan ng nanay ko, yung nanay niya. So, nag-uusap din, nagchichismisan din yan minsan. So, ako naman, magtatanong naman ako, kasi nakikita ko sa labas, lumalabas dito sa bahay. Long hair, super long hair siya, lalaki. Hindi doon nagtatrabaho, nasa loob lang ng bahay. Tapos yun, ang mundo niya anime lang. Kaya yun ang isa sa mga halimbawa ng otaku. Sila yung mga hindi nag-e-exist. Pero hindi lahat ng otaku ay hindi nag-e-exist, okay? Disclaimer yan. May mga nag-e-exist pa rin. Hindi nga lang nagpapahalata. Okay ba tayo doon, minasan? Alright, dito na tayo sa lesson for today, reading and writing ng hiragana chart, at nagtapos tayo sa na line. Ngayon naman ay sisimulan natin ulit sa ha line, ha, hi, hu, he, ho. Let's go! Dami kong tawa dun sa ha, hi, hu, he, ho na yun na. Go back to our lesson. Ito na ang ating calligraphy versus sa ating standard Japanese book. Iko-compare natin kung anong difference nilang dalawa. Kaya nang sinabi ko dati, hindi lahat ng nasa application na ginagamit mo ay standard. Okay? Kaya ito yung backup ko, Japanese native book. Ha, red row, 1, 2, 3 strokes. From violet, first stroke, second stroke, and third stroke ang color pink. Please observe the base. Kailangan pantay po sila. Alright? Pictographic ng ha, big H, small a. Ha, ha, ha. Hi. Hindi siya masyadong complicated, parang letter U. Ang difference lang nilang dalawa is, itong entrance na to, ito malawak. Okay? Horseshoe, ang kanyang shape. Parang sapatos ng kabayo, dinagdagan lang ng pakpak. Naging unicorn, joke. Ito no, observe, please observe. Okay? Next. Fu. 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 Ang difference nilang dalawa, ito, walang excess ink dito sa calligraphy ng application. Dito sa native book, okay, yung base, please observe the base, pantay po. Tapos ito, hindi sila connected sa isa't isa. Okay? Ang
Ang pictographic naman niya ay mountain. Yung Fujisan, yung Mount Fuji. Para mas mabilis mo siyang makabisado. Ito pa yung isang pictographic niya, oh. Who? Question mark daw, pero para sa akin mas nagmumukha siyang mountain. Mountain. Next. He. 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 Isa siyang malaking check na binaliktad. Okay, observe the base. Hindi po sila pantay. Start kayo ito sa left to right. Next. Isa pang pictographic ng he. This way to heaven daw. Ho. Ho. Observe the base. Observe the top. Hindi siya masyadong papantay kay stroke. Si stroke 1, hindi masyadong papantay kay stroke 2. Tapos, pantay yan. Walang space. Okay, dito may konting space. Pag duksungin mo po siya. Tapos, pantay ang second stroke sa third stroke. Alright? Please observe the base of these two. Alright? Four strokes po yan siya. 1, 2, 3, 4. Pictographic ng ho, half a whole note. Ang nota. Ang nota daw po. Nota. Ito na tayo sa vocabulary para mas ma-enhance mo pa yung writing and reading mo. Haha. Hi. Haha no hi. Yung sa haha, di ba mother? Tapos yung no, nang, particle yon. Tapos yung hi, day. Hana. Dalawang meaning ng hana ne. Hana. Tofu. Hito. Hoshi. Stars. Heta. Again, congratulations sa mga nagagawa mong resulta at excited na rin ako sa sarili mong journey. See you on my next video!